Ano, kumusta? Kayo mo, kamusta kayo? Anong maganda sa morning mo ngayon? Ano ba? Ano ba? Wala, nandito kayo. Yan si Cristalyn. Nagluto. Ano pa tayo, Bakit? vlog pa tayo. Ano? Masarap yan. Yan. Pansit bihon. Nagluto si Talin, pansit bihon. At dito na kami sa site kila Cristalyn. Yan sila ko Gatcho, Kuya Arnil, Papa ni Chinchin. Yan. Kami lang dito sa ako. Nanay. Lilinis. Umuay. At yung magpiprepare ata ng pang ano. Ano, prepare na kami? Dalawang sako? Ha? Dalawang sako simento. Cristalyn. Ilan na? Dalawa? Ay, saan? Unom. Unom. Anim. At yung prepare muna kami ni Papa ni Chinchin. Hindi na putik-putik. Ano, kumusta? Kayo mo, kamusta kayo? Anong maganda sa morning mo ngayon? Ano ba? Ano ba? Wala, nandito kayo. Wala, nandito Good kami. morning. Oh, si Sir. Sir. Tama siya, dating. Ayos si Sir ah. Berak agad tayo, Sir. Birin pa siya ba? Birin pa yung tilo. Tagal pa. Mga 5, 6 days pa, no? Manas na po? May time ka pa para pag-iitan sa kanya. Nag-breakdown ako. Kasi hindi pa sigurado sa mga kapasok ko. Amo? Salamat sa iyo. Okay. Ano? Dosi. Udah pulih bang. Berat kelima. Itu pak. No. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fight. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild.
gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. In the morning, as the afternoon, we lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. Ano po ni? Edit. Gulahan ako na. Sorry kung ano ito pumanin ako. Sige na ito.
Oh, Dalawang bakal tol. Abagi. yung bakal natin, sagat yun. Ha? Bakal, ay yung ligaw ng bakal. Ito, kasal. Cristalyn. Tama yan, Cristalyn. Yung ano natin. Napato. Patanggal dulu ha. Ayos. Ano pa? Yan pa. Na. Horizontal. Ay. Ito ko rin. Ya. Pa. 150. Hanggang. Bulan na sila. May tugtog. Ganito. Tol. Bulan na sila. Baba kasi.
Ah! Pa! Mahal na mahal kita! Ano lang kaya, ma'am? Wala lang to. Yan, ito. Kaya po, bakal na ito. Wala lang tayo pa eh. Sir, okay lang sir? Oo sir, ayos ka lang sir. Sir. Ayan, alo! Nagpapabalyo na. Di pa nauuban. Pag Manila ko pa sana yan. 25 yan. Samsung. Samsung. Ako mga kulay. Ako na mga kulay green sa ano. Kuhan, kaya pagkal kaya pang relo. Pakalb kaya. Yan, tapos na. Camera action. Yan po, tapos na yung halo namin. Bali, tinapos lang yung asintadahan dyan. Yan si Cristalyn. Nagluto. Ano pa tayo, Bakit? vlog pa tayo. Ano? Sarap yan. Ano? Pansit bihon. Nagluto si Talin, pansit bihon. Sabay na. Sabay ka sa amin. Oo. O, ba na kayo? Grabe ubo ko ay. Tara! Garnet! Tara na! Pero pasensya na mo, tada sa bug. Kalau di sa bug, siya di pa bug. Mo di paborita ni Vicente. Walang repeat. Oh! Kain! Mangan! Mangan sila. Montana! Montana. Magkanta. Mangan ka na.
Ayaw nga, makanta na. Kenny! Magali, Kanta mo. manganta na. Tayo na kayo. Ana. Ah, Kenny, metong. Pinsan ko, taga-Pangasinan naman. Manganin sa Panggabi. Manganin. Suka. Kapag kayo suka. Damulag, duwag. Testingan na mga kapusin. Duwag dito. Ayun daw. Tara, tara. Ano lang? Ay, kanda. Mangan. Matanda na. Okay na yan. Ano na? Ulit to. Mataba na. Mita. Oo, tulong mita. Sabay na, talin. Kain ka na. Kain. Ay. Pamangkanak. Pamangkanak gusta. Po? Tuyo po ka lang. Okay lang. Kain po tayo. Ay, mga kaulat po rin. Buta ni... Tapos na po lahat ng ano, pagkakasintada. Ayan. Merenda. Sa mga Bulacan. Tapos yung auntie ko, mga pinsan ko na Peru. Hindi naman masyado din kasi. Sa silangan, yung mga kapatid. Di pa po ito yung hospital eh. Kain po. Busog. Pili plus lang ito. Ha? Kaso kulang dito. Ito, malupa. Ng ano? Pantanim. Wala. Di mo na nang pag-alin na. Lang tito. Di mo na nagod. Iba mo na buo. Abay! Matang kito. Si Ate Bidang po yung kusinira ngayon. Ayan. Tinola. Tinola. Ate Bidang. Ano? Sili. Sili. May sili, may dahon. Ah. May inam.